is DIY going to street. So, samahan nyo kami ngayon and na-miss ko mag-vlog. So, and lang, see you! Tagal ng biyahe namin. Agad sana. Sobra. Medyo nakatulog na kami. Pero nandito na kami sa Nasugbu. Puro lang mga puno makikita nyo dyan. Sa Nasugbu na kami. Unti na lang liyan. Tapos, hopefully, makarating na kami ng Calatagan. Hindi mo makakarating na tayo sa pupuntaan natin. Oo naman. Oo naman. Thank you. So, chat you guys later. Bye. So, dito kami ngayon sa pangalawang bus, papuntang Calatagan. So, kasama namin sila. Sila ng Manuel Luis sila. Tapos kami sa stage. So, good luck. Terminal ako, terminal! Long that ako unang bababa para makikita yung pagmumukha mo eh. Tara! Ano pa na tayo kakainan? Dadiretso na kayo doon? Ah, sige, kakain. Kakain muna kami. Ingat kayo ah. Thank you. Ay, kakain pa po muna. Hindi, baka kayo mag-briefing pa dyan ng ibang dates. Ay magsisi kayo. Bakit po? Ay, ang binibriefing diyan ng mga nagbibriefing. Kakain muna kami. Nandito kami sa transport terminal. Isa dun siya. Ay, yun siya. Kakain muna kami kasi tagtipid kami. May lasagna, may lomi. Ay, may lasagna. Lomi tayo. Pwede naman. Mag-jumbo tayo. Marahati tayo. O, ganun na lang. Tapos iba. Kuha tayo ng... Sino man tayo nag-agalan niya? Ayun, may tapa, may lechon kawali, may bacon. With rice na yan. Oh, Ay, with rice to, diba? Oo. Mga kanin at itlog. Oo. Rice. Ano sa akin? Chicken adobo. Chicken Ako, adobo bacon. na rice. Magka-coffee ba tayo? Hindi, water na lang. Water lang. Tapos yung lomi. Kasi masarap nga daw ang loming Batangas. Sisig. Ano? Ay, ano na lang. Oo, tapos isang sisig with rice. Hindi pa po available ang sisig. Sige. Lomi na jumbo. Jumbo ba yun? Jumbo. Oo. Nga lomi. Ah. Magkano? Hindi ba yung utang pa ako sa'yo? Magkano na ba yung binayaran sa'yo? 257. Ay, okay. No. Dali lang, ngayon ako muna. Sis, alam mo in fairness dito, nandito kami guys sa sorry ang hangin, Zen's Coffee Hut. Dito lang sa mismong terminal. Alam mo ba, ang linis ng CR. Yung dito guys, yung kainan dito, parang siya, wait. Ayusin ko nga muna kayo. Lagay mo na dito. Yung kainan dito, para siyang karinderya style, guys. Yan, karinderya style siya. Pero di ba ang presko? Ganda ng weather. Super. Karinderya style siya. Tapos may bidet. Tapos ang linis ng CR. Nadala ng mattress yun. Yay! Kasi walang maano. Kasi pinapatawagan siya sa atin. Ah. Gamit lang natin. Globe. Sige lang. So, andito na kami sa Calatagan. Adventures. Mamaya tawag na natin sa mga sarili natin Calatagang. Calatagang. Hashtag Calatagang. So, yun lang. Magantay kami ng food and I'll be right back. Ay! Nasa tricycle kami. Nasa tricycle kami ngayon. Labi mo dahil dito. Pero, saya naman. Diba siya?
guys. Puno sa stilts. So, dumiretso na kami dito sa Ivory Resort. Ayan. Dito talaga kami dapat mamayang gabi pa kasi dito kami magka-camp overnight kami dito. But since puno na po ang stilts, binalak na namin dumiretso dito. Pero hindi naman So, office, diba? hindi. Pero ayan, hello. So ayan, mamaya papakita ko sa inyo yung lugar. Hello, mag-hello ka naman. Ayan, pinipitch na nila kuya yung tent namin. Kuya, hello ka naman. Ay, kuya, hello ka naman. Ayan, taga Ivory Resort. Ayan, isa lang muna. Tapos ito yung place, ito yung paligid. Ayan. Sa mga campers lahat yan, guys. Nasa Ivory Resort kami. Healing time. Ayan siya. Ayan. Mainit pa kasi. Kaya maya-maya na lang. Ang pala. Ayan. So, ayun na guys. Bali, pupunta tayo dun sa area na yun. Wala lang. Experience lang. Hi. Okay ko naman. Pakita mo naman yung outfit mo. Saan galing yan? Sasa. Wow. May May sponsor si Mayora. So, okay naman yung regalo lang sa akin. Yan. So, pinaghati ko lang yung partner nito. Bukas na lang yan. So, ayun lang. Ayan yung buong lugar, guys. Ayan. Saan yung kasama ko? Yan, hello! Dalawa lang kami. Busy po siya. Busy siya. Yan lang, sexy po niya. Imain sa akin. Tapos yan yung paligid. Sa aming photoshoot. Babalik na ulit kami sa... Babalik na kami. Ay, putang ng Saudi. Uy! Sakit! Ay, Censored. Toot! So, ayan. Ano, yung araw dito, pababa na. Pero it's only 5 in the afternoon. 5 in the afternoon. 5 Wala pa pa rin lang. po kami pagkain. Actually, 4:47 pa lang. Wala pa nga siyang Wala 5. pa rin kami pagkain. Kya, may plan kya. Punta rin yung ate Opa. May naka one piece din, no? Ang lakas ng loob niya, no? Kasi ikaw nahihiya ka. Pag lasing na ako, doon ako nag-aaral. O, di dapat pala. Tuma muna bago pause eh. Hindi, tsaka pa yung tipong napaghandaan ko. Itangin na, 2 araw ako nagiinom, diba? Magmura pa, vlog to. 2 araw ako nagiinom, diba? Saan tayong dumadaan? Beer is not healthy for your tummy. Sabi niya. Narinig niyo yun, guys. Beer is not healthy for your tummy. Kaya ayoko ng beer. You can build a beer bag. Beer bag. Instead of belt bag. AKA Beer bag. belt bag. So, ang init. So,
Ayun. Ito kasi nilalakaran namin, no? Corals. Ay, push. Push. Ah, Hey! okay ka pa ba? So, guys, walang magawa. Mga kasama ko, hindi ako kinakausap. Tingnan mo kasi pinagkakabala niya, guys. Ha? Tignan niyo mabuti. Tignan niyo. Tignan yung pinagkakabala niya. Asan ka na? Ayan. Oh, busy siya, di ba? Busy ka, no? Dalawa lang kami, hindi niya pa ako kinakausap. Taray nung pising ko, ano. Kala mo nakain, no? Pising ko. Ayan, camp life. Papatay lang ng oras. Ano. Nagulo ko na pong barbecue dyan, may gulay. Meron, sa mga nagluluto, hindi tayo. Kaya, kung sino po pwede magpadala ng pagkain, cast away kami. Kasi guys, ganito kasi. Diba nga, ang regular, ang talagang plan namin is magsistilts kami. Tapos dito kami, magkakamping kami dito ng gabi. Tapos, pagdating namin dalawa lang kasi kami nag-travel sa States. Fully book yung day tour. So, wala kaming choice kung dito na lang kami. Kasi pag doon kami sa States, meron kasi mga lockers doon. Pwede kang mag-iwan ng gamit. Tapos, I think meron na din mga may kainan din natin. Kasi resort talaga siya. Unlike dito, talagang full-on camping talaga dito. So, hindi na kami masyadong nag-effort na magdala ng pagkain, ganyan. Kasi mga kasama na namin na susunod dito yung magdadala ng food. It so happened, ganun yung nangyari. Well, shit happens, guys. So, ayun. Sabi food, ang dala ko lang Toblerone, tsaka chicharon. Tapos, iniisip namin, shit, paano kaya ito lang hapunan? Wala kaming pagkain. Hindi namin alam kung oras darating isa namin kasama. Sabi ko na lang, take positive na lang, diet na lang. Total, nagtutupis kami dito, no? Cheta na lang, para hindi na lang malaki yung crowd sa picture. No? Pero tingnan nyo talaga siya, guys. Tingnan nyo. Busy talaga siya mag-edit, ha? Edit pa. Mga ilang oras ka dyan, te? Mga ilang oras ka dyan? Hindi na po kami Kasing picture. Hindi na kasi kami nag-uusap. Hindi namin nag-uusap kasi nga, busy siya. Nasa kanya lahat ng pictures, guys. Ang ganda kasi ng quality ng Vivo V7 Plus. Diba yun yung gamit natin? Ang ganda ng quality talaga ng camera niya. So, lahat ng pictures, even yung mga pictures ko, na majority ng pictures ko sa kanya. Kasi ang ginagamit kong pagbablog, itong iPhone. Wala akong camera. Pero dahil gusto kong i-vlog tong buong experience na to, yan, i-vlog ko siya. So, pakita ko lang guys sa inyo yung sunset. Pa-sunset na kasi dito eh. So, ayan siya guys. So, ito. Dito yung view namin dun sa anong tawag dun? Sa tent namin. Tapos, ayan, ayun sa yung mga tao. Ayan. Busy silang lahat. Nag-low tide na guys kanina, yung doon, yung, ayan, dyan. Yung sandbar nun, maganda talaga. As in, nako-cover talaga nung dagat yung short part. Ngayon kasi marami ng bato-bato doon. So, medyo nahirapan kami. So, ayan siya. Balik na tayo. Ginagawa niya guys. Ay, putang ina. Bawal magmura. Bad yun. Ganda. Tingnan niya. Shit. So guys, na-change location kami. Dito na kami sa may mismong harap ng shore, seashore. Yan yung view namin, no. Ito na yung mismong harap namin. Yung tent ilalagay na lang dito. Kasi yun yung sunset, guys. Ayun yung sandbar.
Nandiyan na kami tayo. Thank you po. Salamat po. Lagay mo na lang dito.